Hi guys, so meron po akong gustong i-share sa inyo yung talent ko. Actually hindi ko to dapat ipinapakita sa iyo yung talent ko kasi almost na 5 years akong nag-aral ng driving license sa bako. Ayan po, nakita niyo po yung ano na yan, yung bako na yan. So tuturuan ko kayo kung ano ang mga basic dapat nating gawin. Kaya tingnan niyo po ako kung paano gamitin. Samahan niyo ako at meron na akong INSI. Kinabugoy, mag-ano ka, kinabugoy. Meron na po akong INSI 1, INSI 2, INSI 3, INSI 4, INSI 5. Meron po ako. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang talent ko. Una-una, yung mga basic dapat. Nandito ako sa bako. 5 years kong pinag-aralan itong bako na to. Papakita ko lang sa inyo ang aking talent. Halika nga. Turo ko sa inyo ang mga basic na paano mag-control ng bako. 5 years kong pinag-aralan to. Una-una dito. Tingnan mo yung mga kamay ko, tingnan mo. Dapat ganito ang tamang paghawak ng Ginagawa mo. ganyan dapat ang paghawak ng bako. Tapos ganito. Ganyan. Ginagawa mo. Yan, dapat ayusin nyo yung paghawak ng ano. Yung ano ba, yung paghawak mo ng okay.